Hi! Hello! Good morning, good evening, good afternoon sa lahat ng mga tao sa buong mundo. Welcome to my vlog, welcome to Philip Q TV, welcome to my channel. Bago natin simulan ang vlog na to, please don't forget to click subscribe and the notification bell katabi ng subscribe button kapag nag-subscribe kayo para ma-notify po kayo pagka may bago akong video na i-upload. And thank you so much for watching and don't forget also to like, comment, and share my videos. Share po natin guys para sa mga friends natin para ma-share po natin yung vlog natin sa iba. Thank you so much. And today guys, continuation, matagal, I miss vlogging. Na-miss ko na yung paggawa ko ng mga pagkapagkain. And minsan wala tayo sa mood, so we have to take time na babalik yung ano natin, yung gana natin na gagawa ulit ng view. So ito na ngayon guys, naisipan ko ngayon bago matapos yung buong araw, naisipan kong kumain ng balot, kaya iba-vlog ko yung pagkain ng balot. And of course, sabi ko nga, isang full month celebration natin, i-discuss natin kung ano yung mga nutrients, ano yung mga benefits na nakukuha natin sa mga kinakain ko during my vlog. So, balot. So, pag-usapan muna natin yung balot. So, ano yung pinagmulan, ano yung bakit saan nanggagaling yung term. So, guys, according to my research, andyan na naman yung kodigo ko sa harap. Ang balut po ay galing isang Malaysian term. So, galing sa mga Malayo yung term na balut, na ang word na balut, ang ibig sabihin ay, it is wrapped. So, ibig sabihin nakabalot sa isang shell. It is a wrapped thing. So, ibig sabihin ng Malaysian word na yun ay wrap. So, isang exotic food na wrapped and covered with shell. So, kasi nga po, ito ay nanggagaling sa itlog ng bibi. So, ito po ay isang fertilized egg na 18 days ng isang itlog ng bibi. So, kadalasan ang balot ay isang expensive. Ay expensive, medyo may kamahalan sa normal na itlog kasi nga ito ay isang fertilized egg na. So, papunta na siya na magiging embryo na siya, magiging bibi na siya. At ito ay isang pagkain na hindi lamang matatagpuan sa Pilipinas. Mostly ito isang klaseng exotic food, hindi lang sa Pilipinas, kundi meron ding mga balot sa China, sa Cambodia, at sa Vietnam. So, kadalasan balot isang 18 days. So, pakita natin yung bibi, yung 18 days. And, ano nga ba yung mga nutrients? Bago yung nutrients, so paano mo ba na kinakain ng balot? Kadalasan pag kinakain ng balot, ay meron tayong suka na maanghang kadalasan. And of course, meron tayong asin. So yun yung mga part na niya. And of course, ano nga ba yung mga nakukuha natin sa pagkain ng balot? So, and of course, kailangan yung pagkain ay moderately, hindi yung sobra. Kasi anything na excess ay nakakasira na po sa katawan. So, today, kakain lang tayo ng dalawa. And, magalaw yung kodigo. So, kailangan may kodigo tayo. It must be solid talaga yung natin. So, ito ay sagana sa vitamin C, beta-carotene, at isang powerful na radicals. So, ito ay itang napaka-powerful na antioxidant na nakapag-remove ng mga radicals sa ating mga bloodstream. At ito ay isang support system sa ating immune system. So, uulitin ko, ito ay sagana sa vitamin C, beta-carotene, at meron siyang antioxidant na nakapag-remove ng mga radicals sa ating, ano ba yung radicals sa ating bloodstream? So, yung mga hindi na kailangan sa ating bloodstream, like fats, cholesterol, nare-remove niya yon. And isang support din po ito sa ating immune system para mabuhos ang ating immune system at isang napaka-powerful source of protein. So, other than that, so meron siyang 188 calories na makapagpa-boost ng ating energy. So, sabi nga sa kanila, yung mga iba, so ito ay isang nakapagdagdag ng enerhiya ng tao. So, yung iba, pag gusto nilang magpapa-strong sa katawan, kumakain sila ng balot. Kasi nga ito ay may 188 calories na makukuha natin. And of course,
Ulitin ko yung protein. Ang protein ay isang bending blocks na nakapag-repair ng ating mga tissue sa ating katawan. So, nakapag-repair ng tissues and nakapag-repair ng mga cartilage na sisira sa ating katawan. So, meron tayong makukuhang calcium na, of course, pag calcium, ito ay it's good for our teeth and bones. And sa mga may cancer din po, maganda po ang pagkain din po sa, maganda din po sa katawan ng taong may cancer ang pagkain ng balot. So ngayon, kakainin natin balot. So anong portion po ba yung una nating biyapin pag kumain ng balot? Kasi kadalasan ako nagkakamali. Ito yung sa puwet banda. Ulo ba upuwet? Basta ito yung may malaking ano dito pa. So anin natin kung saan yung yan. Butasan natin ng konti. Ayan, tama yung ano ko, nabutas. Ayan. Tapos lagyan natin ng asin. Ayan. Lagyan ng asin. And of course, dapat may suka. Suka natin napakang ayan. Lagyan ng kunting suka. By the way guys, nagugas ako ng kamay ha. So, laging ugaliin magugas ng kamay pag kumakain guys. Sipsipin ang sabaw. Ayan. Excuse me sa mga hindi kumakain ng balot. Ayan. Pero, very nutritious to. Yung mga iba na gusto kong sumubok, kumakain sila sa madilim. Pero hindi nila nakikita yung sisiw. Yung mga iba din, pinaparisan nila to ng beer. Pero dapat huwag din sobrang dami guys kasi sabi ko nga, nakakasira. Nakatawan natin pag sobrang dami. Ano, nakuha ko na yung ano guys. Inaano ko sa suka. Parang mali yung naano ko. Na mali. Nagkamali ako ng pisa, butas. Dapat sa kabila pa. Yan, ito na yung embryo guys. Lagyan natin ng asin. And hindi ako sanay kumain ng balot. Ayan. Nahulog na siya. Ayan. Ramdaman ko yung buto. Ay iba, sanay na sanay kumain dito. Ako hindi. So, dati kasi hindi tayo po talagang kumain ng balot. Ang gusto ko ng part dito, itong matigas. Gusto ko siyang huyan. By the way, ang cost nito is, binili ko lang sa street, 18 pesos ang isa. Mayroon na siyang suka. Pero nakalimutan ko manghingi na kasi. Yan, lagyan natin ng asin and our suka. Masarap yung sabaw. Sarap.
Kinain ko na yung ito kahit matigas, gustong-gusto ko. Ubus din natin. Gusto na silang sofa. Sarap ng sofa niya. Matigas. Ayan. Ito yung hapunan ko ngayon. Ayan guys, I hope nag-enjoy kayo sa pagkain ng balot. Aking sa panonood sa pagkain ko ng balot pala. And that's all for today. And thank you so much for watching. I hope meron kayo natutunan ngayon kahit konti sa aking vlog. Thank you so much. And don't forget to click subscribe and notification bell. Also click it. And don't forget to share it to your friends. Thank you so much. Bye-bye.